Good morning! Good morning ho mga kabalen! Happy Friday! Welcome po dito sa ating news streaming. Muli ako pong inyong lingkod, Justin Dizon. At kayo po ay nakatutok sa news stream ng CLTV 36. At makibahagi po sa ating discussion, live discussion sa comment section. Ayan ho mga kabalen. At be part of the online growing community ng CLTV 36. Ayan, kumusta ho kayo? Kumusta ho yung ating mga kababayan na nakikinig? At sa mga oras na ito, alas 10, 16 na ho ng umaga, I'm sure yung iba ay naghahanap na ng kanilang mamimerienda o di kaya naman nakapagmerienda na ho yung morning break ika nga. At sana ho kung ano man ang inyong ginagawa sa mga oras na ito, yung mga nasa trabaho o di kaya naman bumabiyahe, mag-iingat ho tayo mga kabalen, mga ka-news stream, wag ho kayong smile lang lagi. Yan. At syempre, lalong-lalo na yung mga nasa kalsada. Eto, speaking of kalsada, pag traffic, wala naman ho tayong magagawa kung iinit ang ating ulo. Hindi naman ho bibilis ang daloy ng trapiko kung panay ang pindot sa busina. Di ba mga kabalen? Opo. Ganyan talaga at ika nga cool ka lang magpalamig lamang ho ng ulo at wala rin nung ika nga talagang wala rin mangyayari mga kabalen wala hong mangyayari, hindi po sulit ang galit sa kalsada. Oo, kahit na ganyan pong hindi nagbibigayan o kaya naman meron kang makasabay na sabihin na nating walang modo sa pagmamaneho. Ayan. Okay lang yan kaibigan. Hold your breath, ika nga at relax ka lang. Hindi sulit ang galit at hindi po ika nga hindi wala ring mangyayari at ikaw rin ang matatalo kung idadaan mo or papairalin mo ang init ng iyong ulo. Ayan. At speaking of traffic, ito, naku. Ito para mapaghandaan ninyo ng maayos at syempre hindi kayo mabigla sa mga aabutan ninyo, lalong-lalo na ho yung mga paluwas ng Metro Manila o di kaya naman yung mga pauwi ho dito sa lalawigang Pampanga at sa iba pang lugar sa Central Luzon. Silipin ho natin itong sitwasyon ng trapiko sa mga ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Hatid po sa atin live ng NLEX Corporation. Real-time traffic monitoring muna tayo mga kabalen. Ang inyong nakikita sa inyong mga screens, isa-isahin natin. Yung pong sa may pinakataas muna tayo, first row. O yung dalawa lang row lang naman yan. Yung taas at baba. Ito sa itaas, sa gawing left muna tayo. O sa gawing kaliwa, mga kabalen, ang inyong nakikita dyan ay ang Balintawak Toll Plaza, northbound. At sa mga oras na ito, syempre, expected, hindi pa marami yung mga nakapila dyan sa Toll Plaza ng Balintawak going to other parts of Central Luzon at wala pa hong pila ng mga sasakyan pero mamaya-maya ay inaasahan na po natin yung build up dahil araw ho ng Biyernes ngayon at expected ang pag-uwi ng marami sa ating mga kababayan At dito naman sa gitna, sa gawing itaas pa rin, Valenzuela Interchange, mga kabalen. Opo, merong volume ng mga sasakyan tayong nakikita doon sa direksyon, doon sa gawing kaliwa niya, yung papunta ho ng Metro Manila. Pero itong northbound lane, gihamak na mas maluwag at mas mabilis
ito pong andar ng mga sasakyan. Doon sa may rightmost naman tayo, mga news streamer, mga ka-news stream, ito po at Mindanao Toll Plaza. No? If you are heading to Quezon City at planning to take ito pong Mindanao Toll o Mindanao exit ng NLEX, ayan, meron hong konting pila lamang dyan sa may eastbound lane o yung pa-exit ho ng Mindanao Toll Plaza ng North Luzon Expressway. Pero as we speak, ayan, bumibilis na rin yung andar at kakaunti lamang itong pila. But sa ilalim naman ho tayo, may Kawayan Interchange Bridge. Ayan. Kapansin-pansin naman yung volume ho ng mga sasakyan dito sa other side, no? O yung gawing ito ay I believe northbound na to, Opo. Southbound rather, may pipila pa ng mga sasakyan, At doon ho sa gitna naman, Bocaue Toll Plaza, ayan, itong mga palabas naman ng Metro Manila at itong patungo ho sa norte. Kaya makikita natin, mabilis pa rin ang daloy ho ng trapiko. At pagdating naman dun sa may Toll Plaza, ay wala naman hong pila ng mga sasakyan dyan. At ito pong pinakahuli sa ilalim, rightmost sa bottom part po, itong San Fernando Interchange Bridge. Ayan ho. At ito pong inyong nakikita ay yung sa right side niyan ay ito pong palikuna ng siyudad San Fernando, habang yung left side naman going to Metro Manila or yung direction po ng southbound direction. Yan ho mga kabalen, real-time traffic update po mula sa NLEX Corporation. Paalala rin ho, bukas magkakaroon ng World Tour, Stray Kids Dominate Bulacan. Ito po yung World Tour ng grupong Stray Kids. At alas 6 ho ng gabi, mangyayari yung concert. Para ho sa mga babiyahe, asahan na po, paki-calculate na, anticipate na ho yung mabigat na daloy ng trapiko dyan sa North Luzon Expressway. Lalong-lalo na ho yung paggabi, at yung after the concert, dahil ito po yung Stray Kids Dominate Bulacan World Tour gaganapin dyan sa Philippine Arena. At yung mga manonood ng concert, inaabisuhan po na dumaan dyan sa may Ciudad de Victoria exit, habang yung mga hindi naman dadalo ng konsyerto ay inaabisuhan na maghanap o i-consider yung mga alternatibong ruta, dahil po yan ay mabigat nga talaga at inaasahan nga yung mabigat na daloy ng trapiko. Ay dyan po sa St. Jude naman area, na St. Jude traffic light area sa MacArthur Highway, Ciudad San Fernando. Meron hong light to moderate traffic dyan. As of 10 a.m. Ito po ayon naman sa anunsyo nitong City of San Fernando, CPOSCO or City Public Order and Safety Coordinating Office. At yan ho, kung sa lokal naman, paalala, may expect po yung light to moderate traffic sa St. Jude traffic light area ng MacArthur Highway, Ciudad San Fernando. As of 10 a.m. po yan, ayon sa CPOSCO. At sa ibang bahagi naman ng MacArthur Highway na sakop ng Ciudad San Fernando, light traffic ayon ho sa kanilang 10 a.m. traffic update. Muli po, kayo po ay nanonood ng CLTV 36 news stream at ako po ang inyong news streamer Justin Dizon. Welcome po dito sa ating programa.
Welcome sa CLTV 36 News Stream. At i-like, i-share, i-follow lamang po itong ating stream. Mag-comment din sa comment section at akin pong i-flash ang inyong mga komento. I-follow din ang CLTV 36 para ho sa mas maraming update, lalong-lalo na ho yung mga totohanang balita at impormasyon na magagamit, impormasyon na may paggagamitan. Ika nga, yung mga impormasyon na dapat din yung malaman. Ito, traffic update muna tayo mula kay Kuyang Art Consuelo. Kabayan, traffic daw sa Pandan Road going to Marquee Mall. ATM ho yan. Ibinahagi sa atin ni Kabayan Art Consuelo. Patungo ho sila dito sa... Eto, sila Art at si Ashley Punsalan. Ayan, papunta sila dyan sa may Police Station 3 ng Angeles City. At yun hong balita, yung kahapon, kung napanood din yung mga kabalen, yung viral video, do hindi po namin pinost na sa CLTV 36 page dahil gawa na nga masyadong graphic. Pasintabi trigger warning, masyadong graphic yung image. And nagkaroon trigger warning, sensitibong balita po pero ito nga po ay yung isang lalaking nagwala at sumugod ho sa isang lamay diyan sa may Don Bonifacio, Pulong Maragol, Angeles City at nanaksak pa. Doon sa live video makikita na tinali na nila yung lalaki at duguan itong suspect. At kinumpirma ho ito ng kapulisan sa CLTV 36 News na yun nga totoong may mga inatake nga at sinaksak itong lalaking to, itong suspect at base ho doon sa update na nakuha natin kahapon o kagabi ay hindi pa nila alam kung ano yung tunay na dahilan o tunay na motibo po ng insidente. Gayon pa man, ito po papunta ang ating news team upang malaman kung ano yung latest kaugnay niyan at nandun din daw ay nakapiit sa Police Station 3 ng Angeles City. Ito pong suspect. Yan mga kabalan, live update ho yan habang binubuo yung balita. Binabahagi po namin sa inyo sa CLTV 36. Opo mga kabalan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Gawin ho ninyong tambayan online para sa mga impormasyon at syempre para din sa mga nais nyo pang ibahagi sa ating komunidad. Ayan. Sa oras pong ito, silipin muna natin yung magiging taya ng panahon mula po sa Weather Bureau Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Biyernes, November 22, 2024. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility at dalawang weather systems po yung nakakaapekto sa ating bansa sa ngayon. Itong hanging amihan or northeast monsoon ay currently nakakaapekto sa may bandang Hilagang Luzon or particularly sa may extreme northern Luzon area at samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa patuloy na umiiral ang easterlies or ito po yung hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. Sa ating latest satellite image, meron po tayong mga kumpul na kaulapan na nakakaapekto dito po sa may silangang bahagi ng Eastern Visayas or rather sa may Eastern Visayas, pati na rin sa may silangang bahagi ng Mindanao area. So possible po ngayong araw ang maulan na panahon sa may bandang silangang bahagi ng Visayas and Mindanao. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, wala po tayong namamataan ng mga kapal na kaulapan na posible pong magdulot ng buong araw na tuloy-tuloy na mga pag-ulan. So generally, fair weather po inaasahan natin ngayong araw, liban na lamang yung mga posibilidad ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng mga thunderstorms mas madalas nararanasan sa hapon o sa gabi. Para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, dulot po ng epekto nitong northeast monsoon o hanging amihan, posible po yung makulimlim na panahon na may kasamang may hina mga pag-ulan
o mga pag-ambon sa area po ng Batanes, pati na rin sa may Babuyan Islands. At sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon, patuloy pa rin yung mainit na panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali at may mga posibilidad pa rin po tayo ng mga pag-ulan or thunderstorms pagdating naman sa hapon o sa gabi. So generally, fair weather po inaasahan natin ngayong umaga hanggang sa darating na tanghali. So areas po ng Luzon. Temperature forecast naman po natin ngayong araw dito sa Lawag, maglalaro mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, 16 to 25 para naman sa Baguio City. Maximum temperatures po sa Tugigaraw ay aabot ng 32 degrees Celsius. Yung agwat naman ng temperatura dito sa Metro Manila, maglalaro mula 23 hanggang 33 degrees Celsius. 32 degrees Celsius naman maximum temperatures para sa Legazpi. At para naman sa Tagaytay, agwat po ng temperatura ay maglalaro mula 22 hanggang 31 degrees Celsius. Sa magiging lagay naman po ng panahon sa nalalabing bahagi po ng ating bansa dito po sa Palawan, Visayas, gayon din sa Mindanao. Gaya po ng nabanggit natin kanina, posible po magiging maulan ang panahon sa may bahagi ng Eastern Visayas at Eastern section ng Mindanao, dulot po ng epekto ng easterlies o yung hangin na nagagaling sa karagatang Pasipiko. So areas po ng Southern Leyte, Caraga at Davao Region, maaaring makakaranas po tayo ng makulimlim na panahon na may kasamang kalat-kalat mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Meanwhile, sa nalalabing bahagi po ng Visayas, Mindanao, gayon din sa Palawan area, possible pa rin po yung fair weather conditions, mainit po pagdating ng tanghali at may mga posibilidad ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan, dulot ng mga thunderstorms mas madalas sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman sa mga piling syudad dito sa Palawan, Visayas at Mindanao. Maximum temperatures po natin para dito sa Calayan Islands, pati na rin sa Puerto Princesa, maaaring umabot ng 32 or 33 degrees Celsius. Samantalang sa Iloilo naman at Cebu, maximum temperatures po natin naabot ng 32 degrees Celsius at 33 degrees Celsius naman para sa Tacloban area. Meanwhile, dito po sa Cagayan de Oro at Davao, yung maximum temperatures po natin maaaring umabot ng 32 degrees Celsius at agwat naman po ng temperatura para sa Zamboanga ay maglalaro mula 24 hanggang 34 degrees Celsius. Para naman po sa kalagayan ng ating karagatan, may gale warning po tayo nakataas sa dagat baybayin po ng Batanes. So inaasahan po natin or possible na umabot ng 4.5 meters yung taas ng mga pag-alon. Delikado pong pumalaot lalong-lalo na sa ating mga kababayan na may mga maliit na sakyang pandagat. At inaasahan din po natin sa mga dagat baybayin din ng Northern Luzon, maaaring maranasan po yung katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Dulot po ito ng epekto ng northeast monsoon. Maaaring umabot po ng 4.0 meters yung taas mga pag-alon, kaya iba yung pag-iingat po sa mga planong palaot sa mga karagatan ng Hilagang Luzon. Sa mga karagatan po ng nalabing bahagi ng ating bansa, generally makakaranas po tayo ng banayad hanggang sa katamtaman na mga pag-alon. Para naman sa susunod na mga araw hanggang sa darating na Lunes, posible pong magpatuloy yung epekto ng easterlies, pati na rin ng intertropical convergence zone at posible pong magdulot ng maulan na panahon sa ilang areas ng Mindanao, gayon din sa may Visayas at Palawan area. Samantalang ito pong mga linya ng mga kaulapan na mamataan po natin, possible po na shear line yan at maaaring makaka-apekto din po sa mga susunod na araw sa may area po ng Northern Luzon, particularly sa may extreme Northern Luzon, dyan po sa may Batanes at Babuyan Islands, dyan sa may mainland Cagayan at Isabela. At maaaring magdulot din po ito ng mga pag-ulan pagdating po ng Aurora at Quezon area. And for the rest of the country naman po, magpapatuloy pa rin yung mainit at maalinsangang panahon, liban na lamang yung mga tsansa ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng mga thunderstorms. Sunrise po natin ay 6 a.m. at sunset naman ay 5:24 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts, ang aming YouTube channel, at ang aming website pag-asa.ust.gov.ph. Yan lang ang politas mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat.
Nagbabalik ho tayo mga kabalan dito sa ating CLTV 36 news streaming. At tayo po ay napapanood live hindi lamang sa Facebook page ng CLTV 36 at ng CLTV 36 News, kundi maging sa YouTube at sa atin pong telebisyon, sa Signal Channel 115 nationwide ho yan. At syempre, dito po sa Central Luzon sa ating 38 cable partners. At sa atin pong Free TV, Channel 36. Ayan. At kung ikaw ay naka-digital box o kaya naman ay naka-smart TV, digital TV, ayan, pwedeng scan yung channel at maghanap, at lalabas ho dyan yung CLTV 36. Ayan, mga kabalen. Pakibahagi po sa comment section. Ayan, sabi ni Roald Gonzalo, good morning po. CLTV 36 broadcast operates daily from 5 a.m. 12 midnight. Sabi ni Roald Gonzalo. Ayan, gabi na ho yan. Tuloy-tuloy tayo sa ating broadcast. Siyempre, sa social media, video on demand, nandyan ho tayo. Kung kailan mo gustong manood ng CLTV, nandun po ang CLTV, diretso lamang sa ating YouTube page. O kaya naman, dyan sa ating Facebook pages, may mga playlist din ho dyan. At syempre, kung audio ang hanap mo, pwede kang magtungo sa Spotify, pakinggan ho dyan ang podcast naman. So to Speak Podcast, kasama ho si Binibining Sonia Soto. Yan ho mga kabalen. Anytime, anywhere, sa kahit anong paraan, ay may makakasama ho kayo sa paghatid ng impormasyon. Nandiyan po ang CLTV 36. Ayan. And speaking of impormasyon, ito, mga importanteng impormasyon din po. Ibahagi muna natin sa ating mga kababayan. Okay, ito para sa mga nagtataka, dyan ho sa may Pilar Village. Oo, Alang Power, mga kabalen. Ito po bahagi ng portion po ng Pilar Village ng walang kuryente. At base ho dito sa anunsyo ng SPELAP kung at ang ito po yung bunsod ng itong transformer optimization. Ayan, teka lang, bubayin ko lang itong... Okay, ayan. So ito po mga kabalen, announcement hanggang 12:30 po yan. Ganyan din ho sa may San Nicolas, sa San Fernando, Pampanga. Apektado ho ng nasabing power interruption hanggang 12:30 p.m. ngayon pong araw. Ito rin, isa pang update, Ito naman, kaugnay ho ng water interruption. Water supply interruption naman ho tayo. Tubig please. November 22, araw din ho ng Biyernes. Ngayon ho yan, 1:00 ng hapon hanggang 4:30. Diyan ho sa may bahagi ng Lubao, Pampanga, San Pablo 1, De La Paz at dyan sa may San Pedro, Palcarangan. Okay? Asahan po yung water interruption dyan sa mga nabanggit na lugar mamaya pong 1:00 ng hapon hanggang 4:30 dahil po sa flushing activity ng Prime Water. Yun ho mga kabalen, latest
update ho yan. Ito, silipin din natin yung palitan naman ng medyo tumaas to all time. All time. I mean, so in the recent times ito ho yung so far ito yung na-monitor natin na muling tumapak muling umabot ho ng 59 pesos ang palitan ng piso kontra dolyar. At November 21, kahapon po yan. Yan ho ang Forex. Mamaya alamin natin ano yung magiging latest. Okay, good morning po. Ayan, nandito ho sa ating streaming. Ayan, nandyan nanonood si Alvin Quijado. Alvin, good morning. Maraming salamat sa pagla-like at pag-share nitong ating stream. Kumusta? Kumusta ang Friday mo? Ayan, maraming salamat Alvin for sharing at maraming salamat sa pagtutok dito sa ating news stream. Ayan, kumusta? Kumusta yung school? Kumusta yung pasok? May pasok ba ngayon? Opo, ayan ho si Alvin Quijado, isa hong mag-aaral ng Development Communication dyan ho sa Pampanga State Agricultural University. Ayan. Silipin naman ho natin ngayon etong ibang mga balita dyan sa Facebook page ng CLTV 36 News. Ito hong mga kinilalang winner sa gulayan sa barangay. Ayan, pinarangalan ho sila. Narito pong report. Bilang pagbibigay pugay sa kahusayan, dedikasyon at sipag ng mga barangay sa pagpapalakas ng agrikultura sa kanilang komunidad, kinilala ng Department of Agriculture Region 3 ang mga Best Gulayan sa Barangay o GSB implementers sa Central Luzon ngayong Huwebes, November 21. Ang GSB ay programa ng Department of Agriculture na nagsusulong ng pagtatanim sa bawat barangay at pamamahagi ng mga ani sa mga naninirahan dito. So bali ang layunin ng proyektong ito ay para matulungan natin yung mga bawat barangay sa isang munisipyo na maging self-sufficient sila sa pagkain. At maging sa ganon, hindi na sila kailangan lumayo, meron na silang mga pagkukuhanan ng mga gulay within the locality. Ayon kay Attorney Joyce L.R. Panlilio, Assistant Secretary para sa High Value Crops, Intellectual Property at sa gipsaka ng Department of Agriculture, malaking tulong ang gulayan sa barangay hindi lamang sa seguridad sa pagkain, kundi pati na rin sa nutrisyon. Sila na po mismo sa sarili nilang barangay ang nagpo-provide ng fresh and healthy vegetables. Hindi na po ito lumalayo pa sa kanila. So, mas mura po ito, mas masustansya, dahil hindi na po siya nagta-travel palabas po ng barangay. Tinanghal na Best Gulayan sa Barangay 2024 ang Barangay Kalantipay, Baliwag City, Bulacan sa pangunguna ng kanilang barangay captain na si Cecilia Tolentino. Ang sekreto ng kanilang pagkapanalo, ang full support ng kanilang pamayanan, gayon din ang pagre-recycle ng mga basura upang gamitin sa kanilang GSB. Nagtulong-tulong po kami kung paano namin ma-achieve itong aming natanggap na karangalan. Inumpisahan po namin sa pangunguhan ng mga use material. Ngayon, naisipan po namin yung mga bote ng Wilkins kung paano po namin gagamitin na taniman ng halaman. Second place naman ang Barangay Mukdol, Tipaculo, Aurora at sinundan ito ng Barangay Imelda Valley, Palayan City, Nueva Ecija. Nabigyan din ng special awards ang ibang mga barangay para sa kanilang mga inobasyon sa nasabing proyekto gaya ng Best Innovations with Recycled Materials, Best Craft Museum, Best Community Pantry at marami pang iba. Samantala, pinarangalan din ng mga high-value crafts o HVC achievers dahil sa kanilang inobasyon at dedikasyon na nagbigay ng malaking tulong sa pagpapaigting ng seguridad sa pagkain, pagpapalawak ng kaalaman sa agrikultura at pagpapaunlad ng kabuhayan ng mga magsasaka. Nakatanggap ng cash prizes, plaque, trophies at certificates ang mga nanalo. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.
sa pag-aaral ng komunikasyon, isang Ito naman ho mga kabalen, panoorin natin ang balita naman dyan sa lalawigan ho ng Bulacan. Ito hong isang magandang inisyatibang isinusulong ng mga mag-aaral din ng broadcast dyan sa Bulacan State University para matulong po yung isang bahay ampunan. Ito, narito po ang balitang yan. Gamit ang kanilang natutunan sa pag-aaral ng komunikasyon, isang grupo ng broadcasting students mula Bulacan State University o BULSU ang nagpaabot ng tulong sa isang bahay ampunan sa kanilang probinsya. Ayon kay Nico Tuazon, kinatawan ng grupo, layunin nilang itaas ang kamalayan ng publiko tungkol sa Father Simpliciano Children's Home na matatagpuan sa City of San Jose del Monte, Bulacan. As broadcasting students, parang ito yung pinakamahalagang campaign din na maaari namin maipalaganap na magagamit yung kakayahan namin as communication students para mas marami pa nga pong maabot o mas marami pa po yung maitap para maging tulay ng tulong para dito sa ganitong institusyon po. Ang Father Simpliciano Children's Home ay nagsisilbing tahanan para sa mahigit 40 ulila na may edad 5 hanggang 19. Ayon sa social worker ng bahay ampunan na si Michelle Sacnanas, pagbibigay ng tirahan at livelihood skills ang pakay nilang may pamahagi sa mga kabataang nasa kanilang pangangalaga. Tapos yung mga bata po, gumagawa po sila ng rosary, bracelet, tsaka paper twirling po. Yun po, kapag may bisita, inano namin sa kanila yun, tsaka yung bumibili po sila. Gayunpaman, nananatiling hamon ang kakulangan ng pondo para sa kanilang mga pangangailangan. Kaya isang mahalagang hakbang para sa mga estudyante ang pagpapalaganap sa online presence ng ampunan at kabilang na nga rito ang pag-update ng kanilang social media page. Bagay na nakatulong ng lubos sa nasabing institusyon, lalo na sa edukasyon ng mga bata, ayon sa Franciscan sister na si Nel Rose Lacon. Lahat po yung nag-aaral. So, kung ito mas ma-promote at mas maraming tutulong, so for sure po, marami po kayong matutulong ang kabataan. Kahit yung Facebook page po namin is not updated. So sila din po yung nagtutulong sa amin to update. Nananawagan ng Father Simpliciano Children's Home sa publiko na suportahan ang kanilang mga sa pamamagitan ng pagbibigay ng donasyon o pagtangkilik sa kanilang mga produkto. Nanawagan po kami sa mga taong pong may kinit ang puso na willing po na tumulong po sa aming mga bata. Maaari rin po kayong sumuporta sa pamamagitan ng pagtangkilik ng ilan po sa mga merchandise items na nagawa po mismo personal ng mga bata sa institusyon. Naghahanap po kami ng mga taong handa talaga tumulong para sa mga bata namin. Para mas mabigay pa namin yung pangangailangan nila. Lizan Morten, CLTV 36 News. Tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. And ho, mga
news streamer, mga ka-news stream. Ito ho, si Pangulong Bongbong Marcos. Bisitang pandangal ho dyan sa ginawang distribution ng land title sa mga agrarian reform beneficiaries dito ho sa Central o sa Pampanga. Kahapon nangyari po yung event na yan sa Dabsu, Bacolor. Narito po ang detalye. Dekada ng balisa si Hansel Galang para sa lupang kanyang sinasaka sa Barangay Maimpis, Siyudad San Fernando, Pampanga. Siya na ang ikatlong henerasyong tagapagmana ng lupang sakahan ng kanyang pamilya. Nababahala siyang isang araw ay bawiin ito ng gobyerno, lalo na't wala siyang formal na katibayang siya ang nagmamay-ari nito. Sa loob ng maraming taon, halos nakapag-partial payment lang po kami, hindi po namin nabayaran ng buo, tapos nag-interest pa. Kabilang siya sa 28 kapampangan na nakatanggap ng Certificate of Land Ownership o CLOA na magpapatunay na kanila ang lupain na kanilang sinasaka. Kasabay din itong ipinamahagi ang libo-libong Certificate of Condonation with Release of Mortgage o COCROM na magsisilbi namang amnestiya sa utang ng 2,487 na magsasaka sa Pampanga. Wala na po yung agam-agam sa amin na ang lupa ay hindi pa sa amin. Ito po ang nagpapatunay na ang lupa ay sa amin po talaga. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nitong Huwebes, November 11 ang pamamahagi ng naturang mga dokumento sa gymnasium ng Don Honorio Ventura State University o Davsu sa Bacolor, Pampanga. Kasabay nito ang paghihikayat ng Pangulo na suportahan ng sambayan ng Pilipino ang mga magsasaka, yamang sila ang mga pangunahing producer ng pagkain sa buong bansa. Hagi po kami ng 30 CLOA sa 28 Agrarian Reform Beneficiary o ARBs at halos 3,000 COCROM sa kulang-kulang 2,500 benepisyaryo ng reformang pansakahan. Sa kabuuan po, nakakahalaga ng mahigit 206 na milyong piso ng utang ng mga magsasaka ay burado na po, wala nang bisa. Dito inanunsyo ng Pangulo na nasa 206.38 million pesos ang kabuuang halaga ng utang ng mga magsasaka na hindi nasisingilin. Kabilang dito ang amortization, interest at iba pang surcharges. Ito raw ay upang mapaigting pa ang sektor ng agrikultura at mapabuti ang kalagayan ng mga magsasaka sa buong bansa. Sa ilalim ng administrasyong ito, aking nilagdaan ang New Agrarian Emancipation Act na siyang nagpapalaya sa ating mga magsasaka mula sa pagkakautang sa lupang pang-agraryo. Samantala, kinilala din ng Pangulo ang kontribusyon ng Pampanga sa kabuuang pag-unlad ng bansa sa pamamagitan ng mga pangunahing industriya nito ng agrikultura, specialty food at food processing. Ang Pampanga rin ang pangunahing tagatustos ng itlog sa Central Luzon at kumakatawan sa 17.7% ng kabuuang produksyon ng itlog sa buong bansa. Lizan Morten, CLTV 36 News. Muling inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pasasalamat sa gobyerno ng Indonesia para sa kanilang pagpayag na makauwi na sa Pilipinas si Mary Jane Veloso. Si Veloso na tubong Cabanatuan City, Nueva Ecija ay nakakulong sa Yogyakarta Correctional Institution. Sa pagbisita ni PBBM sa probinsya ni Veloso para sa groundbreaking ceremony ng isang solar facility ngayong Huwebes, November 21, 2024, sinabi niyang bunga ng magandang relasyon ng Indonesia at Pilipinas ang tagumpay na ito. Mabuti na lang that our relations with Indonesia, our relations with then President Widodo and all of these people, together with our relations now with the new President, President Prabowo, dahil maganda naman ng ating relasyon, nakahanap sila, gumawa sila ng paraan. This is the first time they did this. Gumawa sila ng paraan para sabi nila wala naman silang interest na ikulong, wala naman silang interest na execute ang si Mary Jane Veloso. Sa harap ng media, ibinahagi ng Pangulo ang ginawa ng kanyang administrasyon para mailigtas ang ating kababayan na nasa death row.
That took a long time. Since I came into office, what we were working on was tanggalin na siya sa death row. Unang-una, to commute her sentence to life. Nung nangyari yun, when we were able to achieve that, we continued to work with them. It was still with the Widodo government at the time, na kung paano, how we will do it para pauwiin. Ayon kay Marcos Jr., aalamin pa ng kanyang administrasyon ang mga susunod na hakbang kaugnay ng repatriation ni Veloso. Samantala, bagamat malaki ang pasasalamat ni Senadora Risa Hontiveros sa lahat ng individual at tanggapan na umaksyon para sa pagpapauwi kay Veloso, iginiit naman nito na hindi pa tapos ang laban para sa pagtitiyak ng kanyang kaligtasan laban sa posibleng banta ng mga sindikatong sangkot sa human trafficking at illegal na droga. Dapat bigyan ng mga otoridad ng partikular na pansin ang proteksyon. Proteksyon sa buhay ni Mary Jane. Kung iniligtas natin siya sa parusang bitay sa ibang bansa, dapat maproteksyonan din ang buhay at kaligtasan niya dito sa ating sariling bayan. Taong 2010 nang maaresto si Veloso sa Indonesia matapos makitaan ng 2.6 kilograms ng heroin ang kanyang bagahe, subalit kalaunay na pag-alaman na biktima siya ng human trafficking. Abril ng 2015, nakatakda na sanang i-execute si Veloso sa pamamagitan ng firing squad, subalit napakiusapan ni nooy Pangulong Noynoy Aquino si dating Indonesian President Joko Widodo na ipagpaliban na muna ito. Kasama si Justin Dizon, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Kabalen, ako po ay pansamantalang magpapaalam muna dito sa ating streaming. Pero hindi ko ho ito papatayin. Tuloy-tuloy ho ang pagpapalabas natin ng mga balita at impormasyon. And every now and then, lalabas-labas din ho tayo mga kabalen. Diyan ho sa... mag-update din ho tayo sa inyo once may pumasok po ng mga malalaking balita. Ayan. Tutok lamang ho tayo sa news streaming. And ito, monitor muna ho tayo ng traffic situation sa North Luzon Expressway.